Wow, ang bango. Kulang yata. Hello mga palangga, nandito tayo sa sa jeepney, papunta tayo ng city. May bibilhin lang tayo. So ayan yung view dito sa sa Iloilo City. Wala ng celery guys, ubos ang celery.
Sobrang ano ng ulan. Pero ngayon wala na. Pero nung bumili ako ng ano ng mga ingredients ko doon sa city, grabe talagang ulan. Mabuti na lang may ano no, may payong si Maninay. Hindi tayo nabasa. Grabe ang ulan. Ayan na guys, tingnan nyo yung ating ano, ayan, yung plants natin dyan, oh. Ano siya? Healthy siya. Pero yung basil na tinanim ko, nako, walang kwenta. Namatay. Ang first na gawin natin, mga palanggingging, ay mag-grill pala tayo ng ano, ng chicken breast ito. Wala masyadong ingredients ito. Marinated lang siya sa Himalayan salt, saka ano ang black pepper. Yun lang. Ay, nanay. Diyos ko. Matibot ako. Ayan lang guys. Walang oil. Grill lang talaga. Grill lang sa ano, sa dito. Ito pala yung ginamit natin na ano, na salt, pure Himalayan salt. Eh, dapat ma-consume na ito kasi tagal na nito sa akin. 1 year. 1 year na yata. Ayan. Ito yung ano guys, no? Ito yung ingredients natin. Bumili ako ng ano siya, ng basil leaves. Ayan. Tapos may pesto sauce tayo. At saka black olives. Ayan. Yan lang. Tapos may cheese tayo doon. Tingnan natin yung ano, yung mga tanim ko kasi ilagay ko sila sa labas para madiligan ng ulan. Maganda pag rainwater yung makadilig sa kanila kaysa sa ano, nawasa. Ayan sila, oh. Tingnan natin ang chicken. Hala. Tingnan natin mga inday badiday. Ayan, kumukulo na siya. Medyo pink siya. Kasi, ano, nilagyan ko yung tubig ng, ano, ng Himalayan salt. Ito. Nilagyan ko siya para may lasa yung, ano, yung pasta natin. Ano lang yan. Papasok lang lahat yan mamaya pag ano na. Ayan. Oh. Medyo ano. Ayan na siya. Slowly lang. Maganda tong pasta natin kasi ano siya, malunggay. Malunggay pasta with carrots. So, hanggang bukas na ito. Dinner ngayon at saka ano, bukas. Breakfast kasi medyo marami siya.
Takpan muna natin. Ayan na ang pasta natin, guys. Luto na siya. Ayan. Wow, ang bango. Wow! Kulang yata. Ayan na mga darling, ang ating cheesy pesto pasta. Wow! Ayan siya. Wow! Ayan siya. Yung ano dyan, yung black olives yan siya. Ayan. Tapos may fresh basil leaves. Kasi gusto ko, amoy talaga ng basil. Ayan.